Gandang hapon mga ka-trackers. Welcome back to my YouTube channel, Oliver the Tracker. Ngayong hapon, titingnan natin yung mga bagong dating ng mga Howo NX at saka yung mga pila rito ng mga daming po release ito sa yard. So mga ka-trackers, let's go! Mga ka-trackers, last weekend, daming dumating ng mga Howo NX. Ito, mga iba-ibang kulay. Mga orange, blue, black. Bale ito naman is bound to Bicolandia. So i-release natin ito ngayon. Ito rin naman ang orange. I-release natin. Bound to ano naman to. To Ilocos. So ayan mga trackers. Inabot tayo ng ulan. Pero diretso lang. Pasok tayo sa loob. Tignan natin yung warehouse natin ngayon. Ano yung mga nadagdag na mga units. Ito, kulay blue. Bound to Isabela. So, ito yung mga nakabungad. Puro mga ano to. Mga palarga na yan. Mga ka-trackers. Ayan o. So, may mga tractor head. 10-wheeler. Ano dumating? Ayan o. Howo NX karamihan na dumating. 10-wheeler, 371 horsepower. So, may black, may orange, may blue, white. Inabot tayo ng ulan mga ka-trackers. Silong muna tayo. Ay, swerte. Ayan, diretso tayo. Ayan, ito nyo mga ka-trackers oh. Very busy ngayon dito sa warehouse ngayong Lunes oh. Ayan, mga palis na yan oh. Ito kulay blue. Ganda ng kulay oh. Oh. Royal blue, panalo. Susukin natin sa likod. Dun yung sinasabi ko. Daming Howo NX. Ito yung pinakamabenta ngayon na ano na mga 10-wheeler dump truck. Kasi 371 horsepower siya. Weichai engine, mechanical. So medyo ano kasi siya stylish ang ano niya, design. Tapos mechanical engine. So mas gusto ng mga trackers natin. At saka medyo mura ang presyo. Ayan mga trackers ang kulay ito. So ang black. Ayan. So puti. So ayan mga kagagaling lang sa pier nito. So ibinaba lang to nung Sabado at Linggo. Ayan mga ka-trackers. Dami yan. Nakita nyo yan. Kita natin doon sa likod. Oh. Makita nyo talaga. Marami siya Actually, all in all, itong Howo NX na 371 na to, nasa 60 piraso mga ka-trackers. Kaya kung kung gusto nyo mamakyaw ng Howo NX series, ay pumasyal na kayo rito sa warehouse namin. Ayan habang mas mababa pa presyo ngayon. Ayan napakarami mga ka-trackers. Ayan legit yan legit na marami talaga di colores, blue, royal blue, orange, black. Ay nako, ang lakas ng ulan mga ka-trackers. Ang lakas. Ayan, nandito tayo sa dulo ng warehouse napakarami. So ayan mga ka-trackers, sa mga interested dyan,
Pasya lang kayo dito sa warehouse namin sa number 49 Altaveros Street, Barangay Bagbagin, Kawayan, Bulacan. Hanapin niyo lang si Sir Oliver. At yung contact number 0916-686-5523. Okay? So, sa mga daming unit. Mga tawag nga yung Ayan. So, pasya lang kayo dito.